Hello mga kabigel, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard at syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng crispy pata. Pakalutong po yan, masarap po yan. Tapos sa pinartneran po natin ng sweet and sour lapu-lapu. Tapos meron po tayo dyang oyster, meron tayo ritong egg rice, meron po tayo sausaw ng crispy pata rito na manghang, may sili po. Yan, at kung gusto niyo po mapanood nito ng uncut, punta po tayo sa ating YouTube channel, Sino si Richard. At bago tayo magsimula, pray pa muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglog niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtas. Ang din po ang mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming mayroong makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Tapos sa dalangin ko sa inyong pagtungan ng sa Kristo namin at pagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Oyster po muna. Kain po. Lagyan po natin ng sili. Sarap. Sarap po ng combination. The best. Sarap.
Sabit po ako ng ano, suka. Lit. Sarap. Kaya pala mahal itong isdang to. Ang sarap. Sarap po pala, no? Sweet and sour po ang luto. Pirito po muna. Kape sarap. Yung mga tinik po. Grabe, sarap nito. Buto.
May na lang po natin mas madali. Sarap simutin. Inam-nam. Excuse pa. Mga gatal po, lambot. Buto. Tuso. Ganda ng kulay po ng ano niya, laman. Sumasap-sapatan po mga gatel pag sininimot. Wala na, bato na. Sarap. Combination po natin, masarap.
Ayos po. Pati po yung oyster natin, manamis na miss. Kaya pala mahal po itong lapu-lapu. Sobrang sarap po. Bawat hibla sa mga sutsulok. Talaga kakainin niya. Kasi ang sarap po talaga. General. Ubuntuhin nga po sa General. Ang aming pong alaga. Wala po sana tinik. The best. Last bite na po ako. So,